Yes guys, welcome to my YouTube channel at kung bago ka pa lang po ay consider mo na ang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated ka po sa susunod na videos na i-upload ko. Kung mahilig ka po sa bike race, bike adventure, trail ride, joyride, group ride, ay tamang-tama po yung channel na napuntahan nyo. Hanapin nyo lang po sa mga upload ko na video yung mga gusto nyong panoorin. Nga guys, at for today's vlog, masasaksihan natin yung motor pacing ng ating tatlong kasamahan. Yung champion natin, wearing jersey na red, aldeneil cabuso, wearing white na jersey, UAA, Ian Cesar, nanaca, Marcelo, at yung nasa likod po, ang ating kaibigan na si Marlou, corum. So panoorin natin guys kung sino sa kanila ang tatagal at kung sino sa kanila ang unti-unting mawawala sa ating camera.